Hi guys! Ayan, so kakain lang tayo today. So ito lang yung ulam ko guys. So this one is fish sausage daw. Sausage din do pero hindi ko alam kung anong klaseng sausage. So meron pang kasamang side dish. Rona cabbage, celery, sili. Curious ako dito sa fish sausage. Masarap nga. And then yung rice pala na tatlo. Imagine 17 pesos na to. 3 cups na siya. Masarap din. Oily lang siya. This one is matamis. And then ito naman may pagkaalat ng konti. Nasabeng. Hanggang sili. Bet ko na siya. Hila.